Hello everyone! To this video po ay magluluto po tayo ng chicken kabsa. Ayan, ito po yung ating mga kailangan. Chicken, onion, garlic, tomato, bell pepper, cinnamon stick, salt, dry leaves, cardamom, peppercorn, Maggi cubes, pizza powder, black pepper powder, paprika, turmeric powder, baharat powder. Ayan, dito sa ating casserole, maglagay tayo ng butter. Lagyan din natin kunting oil. Ayan, ilagay natin una yung ating bay leaves. Sunod natin yung ating cinnamon stick. Cloves. Lagay din natin ang ating cardamom. O tinatawag ko sa Arabian. Yan, lagay natin yung ating dried lemon. Ang ating peppercorn. Lagay na natin yung ating onion. Iigisa lang natin siya hanggang sa maging malambot yung ating sibuyas. Yan, sunod natin yung ating garlic. Tomato. Yan, isunod natin yung ating chicken. Isa muna natin ito siya mga 3 minutes. Lagyan natin siya ng tomato sauce, 3 tablespoon. Ayan, isunod natin yung ating mga spices, yung ating ginger powder, paprika, black pepper powder, turmeric powder, baharat powder.
at saka salt. Lagyan natin siya ng tubig. At hayaan natin po siyang maluto yung ating manok mga 30 minutes. By the way, binabad ko na pala yung ating basmati rice. Ayan, after 30 minutes, kunin natin yung ating manok. Ayan, dito sa ating bowl, maglagay tayo ng olive oil, kunting tomato paste, haluin mabuti. Ito ang gagamitin natin pang brush ng ating manok, o pang toppings ng ating manok. Ayan, ito naman yung ating soup kanina. Ilagay natin yung ating binabad na bigas. Ayan siya. At hayaan lang siyang maluto. Ayan, haluin mabuti. At saka natin siya takpan. Tansahin nyo lang yung tubig. Ayan, ilagay na din natin yung ating pepper. Wala kasi kaming green pepper, kaya red pepper yung ginamit ko. Ayan, ito naman ang ating manok. Ipa-brush lang natin siya sa tomato paste at saka olive oil. Saka natin siya ilagay sa ating air fryer. Ayan, luto na yung lagay na natin yung ating manok sa ating air fryer. Ayan, after 10 minutes, luto na yung ating chicken kabsa. Ayan, thank you for watching, guys. Hope you like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you.